Hey guys, how are you? You're fine? You're welcome. So in today's video, ang pag-aaralan natin is all about typecasting. And hold on, I know marami sa inyo magsasabing, alam ko na yan, bakit ko ba kailangan makinig? Well, technically yes, kaya nga fundamentals pa lang tayo. So, mga basic stuff pa lang yung pag-aaralan natin. And it's been a lot of months simula na nag-start yung quarantine. So, maybe ma-refresh yung utak natin. So yeah, and ayun din yung nasa isip ko na nung nag-record ako. So, yung una kong recording, sabi ko, marami pang pwedeng sabihin. So, inulit ko yung recording. And then, nung nag-record ulit ako, sabi ko naman, 30 minutes yung haba. So, napakarami kong sinabi. And so, inulit ko ulit. And then, nung inulit ko ulit yung recording, masyadong rinig yung keyboard. And then, nirecord ko ulit. And here you go. Rinig pa rin yung keyboard. So, yeah. Enjoy having an ASMR na lang sa tunog ng keyboard natin. So, ano nga ba yung typecasting or ano nga ba yung casting? Well, ang pagka-cast is yung process na pagko-convert ng isang value from one data type or from one type to another. Okay? And yes, pwede tayo mag-cast from one object type to another object type, but for now, ang aalamin lang muna natin is kung paano nga ba mag-cast from one primitive data type to another, since primitive data types pa lang naman yung naaaral natin. And if you haven't seen the video yet, edi puntahan nyo na lang because a lot of things na pag-uusapan natin ngayon ay related doon and kailangan ko rin ng views. So yeah, there are two types of casting. Una, yung tinatawag natin na implicit casting or yung tinatawag din minsan na widening. Then yung pangalawa is yung explicit casting and tinatawag din siyang narrowing. Okay? So, explain natin kung ano nga ba yung differences nila and kung paano natin sila gagamitin. So, una, ano nga ba yung implicit casting? Implicit casting is yung process ng pagkakast na wala tayong ginagawa. Ibig sabihin, ang nag-handle ng pagkakast or yung pagko-convert ng value is yung compiler. And why din yung tawag sa kanya? Because yung source type natin or yung pinanggalingan type natin ay mas mababa yung size compared sa target type natin or yung gusto nating type or yung destination type natin. So, to further explain kung ano nga ba yung implicit casting, let's define two variables. Okay? Una, define natin yung byte because, as we all know, byte has the smallest size among the primitive data types. Okay? And then, pangalanan natin siyang from byte. Then, lagyan natin ng value, let's say 12. And then, mag-define tayo ng pangalawang variable. Let's make it int kasi alam natin na yung integer ay mas malaki sa byte because byte has 1 byte while the int has 4 bytes. So, yeah. Let's name this one to int. Then, ang value niya is kung ano man yung value ng from byte na variable natin. And there you go. Wala siyang sinabing problema or walang binatong error yung compiler natin. Ibig sabihin, nakast na niya and then okay na lahat. And to see kung ano nga ba yung value ng to int natin, let's use the print method ng Java. And there's a shortcut na inihanda yung Eclipse para sa atin. Okay, so just type syso, then press mo lang yung control space. Okay? Now, let's print yung value ng to int. Okay, so ito yung value ng to int. Then, yung variable. Then, let's run. To run the program, pinutin nyo lang yung control F11. And there you go. Ito na yung value ng to int natin. Value niya is 12. Nakast na siya, wala nang problema. Okay? Good. Now, paano naman natin siya i-represent or paano naman natin gagawin yung explicit casting? Well, ang explicit casting is tayo mismo yung magkakast. I mean, kaya nga explicit yung pangalan niya. And narrowing siya because unlike widening na maliit pa palaki, ito malaki pa paliit. So, yung source type natin ay may mas malaking size kumpara sa target type natin. Okay? So, baliktarin lang natin yung example dito. So, let's define two variables again. Una naman is integer. Okay? Kasi yung source type dapat mas malaki. Then, let's name this one from int
equal to, let's say, 128. And then yung target type natin is byte. And then, pangalan natin siyang to byte. Ang value niya is kung ano man yung value ng from int natin. Okay? And there you go. Nagbata na ng error yung compiler. Okay? Nagbata siya ng error because ang Java is statically typed. Okay? So, there are two types kasi. Una, statically typed. Then, pangalawa, dynamically typed. Okay? So, some programming languages are statically typed. Meaning, check na muna yung types, kung may error ba dun, bago i-run yung program. So, during compilation, check na niya yung types. Then, kung tama, i-run niya. Then, yung dynamically typed naman, like PHP, JavaScript, Python, nag-run muna siya bago mag-check ng type. Okay? So, we have an error here kasi nga statically typed ang Java. So, to fix this problem, let's check kung ano yung mga possible solutions. So, meron tayong tatlo. Una is, kailangan natin i-cast yung value ng from int. Then, pangalawa, gagawin nating integer. Ito. Para parehas silang int. Pangatlo, gagawin nating byte. Ito. Para parehas silang byte. But since yung video na ito is all about casting, so, ika-cast natin ito. Okay? To do an explicit casting, kailangan mo lang i-type yung target type mo. Okay? And then, enclose mo siya sa parenthesis. And there you go. Nawala na yung error. Hindi na nagreklamo yung compiler kasi we explicitly say sa compiler na, hey, gusto kong i-cast to, papunta sa byte. Good? Good. Now, let's print the value ng 2 byte natin. So, this one is 2 byte. Then, yung variable. Then, let's run the program. And, now. Okay, basta na ng value. Yung value ng integer natin is 128, while yung nakuha nating value or yung nakast na value is negative 128. So, paano nangyari yun? Well, there are two things na kailangan yung isipin once na nag-explicitly cast ka ng variable. Una, is yung tinatawag natin na overflowing. Pangalawa, yung tinatawag natin na underflowing. Okay? So, yung overflowing, nangyayari to once na yung value na pinasa natin sa target type natin ay lumampas sa limit niya or sa maximum value na kaya niya. While yung underflowing naman is once na lumampas tayo dun sa minimum value niya or bumaba tayo sa minimum value na kaya niya i-handle. Okay? And to view kung ano yung nangyayari once na nag-overflow or nag-underflow yan, let's print the values. No? Kasi itong negative 128, hindi yan random numbers. Okay? So, una nating i-print is yung maximum value na kayang i-handle ng byte. Okay? So, let's use yung static variable ng byte para sa maximum value niya. Good. Next natin i-print is yung overflowed na byte. Okay? And then, ang gagawin natin is mag-a-add tayo ng isa dun sa maximum value ng byte. So, max value plus 1. So, i-close natin siya sa parenthesis para i-treat ng print method yung itong arguments na to as an expression. So, ibig sabihin, gagawin niya muna yung arithmetic operation bago niya i-print. Okay? And then, of course, kailangan natin to i-cast sa byte. Okay? Let's actually minimize this para mas makita niya. Ayan. So, ngayon, meron tayong overflowed na byte. Now, let's run the program. And there you go. Nangyari na yung inaasahan natin. So, ang maximum value ng byte is 127, while yung nag-overflow na siya, naging negative 128. Now, let's see kung ano mangyayari once na nag-underflow yung value natin. So, this will be minimum byte. Then, ito naman yung minimum value. Ito ay minimum value. And since underflowing tayo, kailangan natin mag-subtract ng 1. Kasi nga, underflowing ay nangyayari once na mas mababa na sa minimum value yung pinasa nating value or yung kinas natin na value. So, this will be underflowed byte. Then, let's run the program. And there you go. Ang minimum value na kayang i-handle ng byte ay negative 128. And then, nung nag-underflow tayo, bumalik tayo sa 127. And yes, mapapansin nyo na nung nag-overflow yung maximum byte natin, pumunta siya sa minimum value ng byte. While nung nag-underflow naman yung byte natin, pumunta siya sa maximum value na kayang i-handle ng byte. And ganun yung nangyayari na once na nag-overflow ka
pupunta sa pinakababa, papataas. While pag nag-underflow ka naman, pupunta ka sa pinakamataas, pababa. Okay? Good. And sa floating values, iba yung nangyayari, no? Sa floating values, once na nag-overflow ka, pupunta siya sa infinity. While kapag ka nag-underflow ka naman, pumupunta lang siya sa 0. Okay? So, ganun lang yung nangyayari sa floating values, like floating double. Okay? Good. So now, kailangan natin maging maingat once na ginagawa natin yung explicit casting. Okay? Pero, in practice naman, hindi siya ganun nakikita. Okay? Okay, next. Nabanggit natin yung floating values. So, paano naman kung gusto nating mag-cast from a floating value or from a data type na nag-handle ng floating values papunta sa data type na nag-handle ng whole numbers like byte, short, int, long? Well, tingnan natin. So, una, gamit natin yung implicit casting. So, let's say integer. Yan, then pangalan natin tong from int to double. Since ang target type natin is double, then lagyan natin siya ng value na 3. Yan. Then yung target type natin is double nga kasi sinabi na nga natin. So, to double from int. Then kukunin natin yung value nung integer natin. Yan. And as you can see, wala tayong error kasi nga na-handle na siya since implicit casting naman to. So, kaya siyang i-handle ng compiler natin. And double yung target natin kasi ang double ay merong 8 bytes of memory while yung integer ay merong 4 bytes. Okay? Now, let's print kung ano yung value nito. So, ito yung to double from int. Nalagay natin. Then, let's run the program. And there you go. Nakuha natin yung 3.0. May 0.0 siya kasi naka-double na siya. So, ibig sabihin may floating values na tayo. Okay? Good. So, now, balikan rin naman natin yung process. Unahin natin yung double. So, double from double to int. Then, lagyan natin siya ng value. Let's say 3.14. Yan. Then, yung int is to int from double. Then, lagyan natin yung value nung from int ay from double to int. Yan. As expected, meron siyang error. So, we have to explicitly cast yung value. So, enclose natin yung int sa parenthesis. Okay. Now, let's print kung ano yung value ng integer natin. So, this one would be to int. Then, yung variable. Then, let's run the program. And there you go. 3 lang yung nakuha natin. So, yung 0.14, nawala na siya. And kahit gaano kahaba yan, let's say, ganyan yung value niya. Then, let's run the program. 3 pa rin yun. Okay? So, nawawala yung floating values once na ginawa natin siyang whole number. Okay? Good. So, kailangan natin maging maingat once na nag-cast ka from a floating data type to a whole number data type. Okay? Kasi let's say, gusto nating kunin yung area ng circle. And sa area ng circle, meron tayong 2 components na kailangan. Una is yung radius and gawin natin siyang integer. So, let's say, yung value niya is 10. Pangalawa, yung pi. So, double yun. Then, let's say, pi is equal to 3.14. Okay? Then, next, define natin yung area. Let's say, int siya is equal to radius times radius times pi. I mean, alam niyo naman na siguro yung formula na area ng circle. And yes, meron tayong error because yung pi ay naka-double and kailangan natin siyang gawing integer. So, we have to explicitly cast this. Now, let's print kung ano yung value ng area natin. So, area, then area. So, ang in-expect natin na value is 10 times 10, 100 times 3.14, 314. Okay? So, 314 yung expected value natin. Then, let's run the program. 300 lang. So, 300 lang kasi during casting dito, nawala na yung value ng 0.14. So, 3 na lang yung value ng pi. Okay? To solve this, gawin mo na double to. Then, tanggalin mo na yung pagka-cast.
And there you go. Walang error dito sa radius kasi nga, maliit siya and then pumunta sa malaking size. Okay? Then let's run the program. Makuha mo na yung 3.14. Okay? Good. So, before we end the video, meron tayong konti pang idadagdag. Okay? So, isipin nyo, ano mangyayari once na nag-define ako ng character, let's say A, then ang value niya is A na character. Ano yung magiging value once na kinast natin yung char papunta sa integer? Okay? So, ano kaya yung magiging value ng A val? Well, to see that, i-print natin yung value. So, this will be A val. Run the program. And there you go. 97. So, bakit naging 97? Well, 97 siya because itong value na to, hindi yan hinulaan. Hindi yan basta pinili na lang ng compiler. Yung 97 may meaning yan. And yung 97 na yan ay nagsasabi kung pang ilan yung A or yung lowercase na A sa ASCII or sa ASCII table or sa Unicode. Okay? So, pag tinignan mo yung 97th character sa ASCII table, ang makikita mo is yung lowercase na A. And then kung gusto mo malaman kung pang ilan yung uppercase na A, 65 yun. And there you go. Naging 65 siya. Okay? Good. How about kung babalik rin natin? So, gawin natin A equal to, let's say, 90. And gagawin natin siyang character. So, A char is equal to A num. And since ang char ay meron lang 16 bits or 2 bytes of memory, mas maliit siya kaysa sa int. So, we have to explicitly cast this. Okay? And then, print natin yung value ng A char. Then, A char. Then, let's run the program. And there you go. So, yung 90 or yung 90th character sa ASCII table is yung letter Z. Okay? So, ayun lang yun. So, ibig sabihin, yung kahit pala yung character, pwede natin siyang i-cast. And ayun na lahat na kailangan nyo malaman about casting. So, we have two types, implicit and explicit. And then, meron tayong mga bagay na kailangan i-consider once na nag-explicitly cast tayo. Okay? So, yeah. See you in the next video. Enjoy the sound of my keyboard. Bye-bye.